another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chicken and bacon galantina. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating chicken, paninipisin lang natin. Hatiin natin sa gitna, pero wag nating sagadin. Then, slide lang natin yung ating knife. Then, ganun din sa kabila. Merong ganitong technique or luto na yung buong chicken naman ang ginagawa. Parang relleno. Ito, yung breast lang ang gagamitin natin. Hatiin ko na lang to sa gitna. Then, kukuha tayo ng pang-pound. Paninipisin natin. This one is ready. Ituloy lang natin lahat ng ating chicken. Then, ang ating next step dito sa ating bowl, pagsasama-samahin na natin lahat ng ingredients. Yung ating chopped raisins. Yung ating chopped celery. Yung ating chopped carrots. Yung ating pickles. Yung bell pepper, lahat finely chopped. Yung garlic, yung ating onion, yung cornstarch, at yung ating egg. Then, isi-season natin ng salt. Adjust nyo na lang ang salt according to your taste. At yung ating pepper. At yung ating liver spread. Kung meron kayo nung bacon spread, mas maganda yun ang gamitin nyo. Sa atin ata ay ladies' choice ang merong ganun. Then, haluin na natin to. Make sure na halong-halo ang ating minced mixture. Para yung ating flavor well distributed. Yan, well mixed na yung ating meat mixture. Then, yung ating pinanipis na chicken. Yan. Papalaman natin to. Parang embutido. Then, i-roll natin. Then, paiikutan natin ng bacon. Matrabaho nga lang, pero worth it naman.
Then, ilalagay natin to sa ating oven-proof dish. Then, continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Ayan, nakagawa na ako ng 3. Then, balutin lang natin to ng foil. Then, magpipreheat na tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Ibibake natin to for 15 minutes with foil plus another 30 minutes without foil. 45 minutes sa oven, eto na yung ating chicken galantina. Bali, 15 minutes na may takip ng foil and then half an hour yung walang takip. Then, hihiwain na natin. Itong sauce na ito, yung pinagkatasan ng ating chicken, pwede natin gamitin yan mamaya paggawa ng gravy. Tingnan nyo na lang yung link ng ating gravy sauce. Ayan, ito yung ating galantina. May natira akong filling, ginawa kong lumpia. Ito na ang ating chicken and bacon galantina. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, magkita-kita ulit tayo. Salamat! Bye!